Mga katrops, grabing ulan mga katrops. Linis tayo ng drainage. Mga katrops, salamat sa inyong panonood. Naglinis ng drainage. Thank you. Sana yung hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe naman para lagi kayo updated sa aming mga bagong video. Salamat sa inyo Katrops, Katrops Danny, thank you. Salamat mula kay Katrops Danny, thank you.